Yo, what's up mga paps? Nagbabalik muli, Bongski Motovlog. And for today's video mga paps ay gagawa natin ng paraan ang ating problema bilang motovlogger. Ano ba nga ba ang ating nagiging problema bilang motovlogger? Syempre, unang-una, ang ating mic sa ating camera, diba mga paps? So, tara! Samahan nyo ako mga paps at solusyonan natin ang ating problema. Let's go! Yun mga paps, bago tayo mag-start, gusto ko lang sana ikwento sa inyo yung naging problema ko sa pagiging motovlogger. Yun nga yung mga paps, yung aking mic. Sobrang garal-gal at di mo maintindihan. Ginawa ko na rin siya ng paraan nun. Marami na akong ginawa ng paraan. So, meron akong isang napanood na vlogger o isang motovlogger kung paano niya dinaskartehan yung kanyang mic. So, naisip ko na gawin din yun. Pero, mayroon ako dinagdag na isang bagay kung mas gaganda pa yung boss natin mga paps. So, ito yung mga paps. Kaya, tara, panoorin nyo lang mga paps kung anong pwede natin gawin at kung anong paraan ang gagawin natin para mapaganda ang ating pagsasalita at mapalinaw natin ang ating boses sa pagbablog natin habang tumatakbo, diba? Habang nagmo-motor tayo mga paps. Kaya, let's go! So, ito yung una natin gagamitin mga paps. Diba? Una, nandito yung mic natin. Tapos, pangalawa, kailangan natin ng foam mga paps, tape, at rubber gloves mga paps. Yan. At syempre, gunting. Yan. So, ganito ang gagawin natin mga paps. Baba muna natin. So, unang-una mga paps, diba may itong mic natin, tatanggalin natin ito. So, tanggalin natin mga paps. Ayan. Pangalawa, kuha tayo ng tape. Tapos, gumupit lang tayo ng konti. Sobrang konti mga paps. Mga ganito lang. Ayan, hinaitan niyo mga paps, diba yan? Tapos, bubutasan natin siya ng konti mga paps. Ng maliit na maliit lang. Yun, parang tutusok ka lang. Ayan. Ingat-ingat lang mga paps para di tayo sugatan ha. So, ayan mga paps. Nabutasan natin siya ng maliit. Ayan, kung kita nyo. Ayan, sa gitna. Pangalawa mga paps, kakabit natin siya rito. Sa pinakaibabaw ng ating mic. Ayan. Ayan mga paps. Tapos, after nun, i-close natin siya. Dikit natin siya sa bawat gilid. Ayan, after natin siya madikit mga paps, ayan, ito na itsura niya. Kuha tayo ng isang foam. Ayan, gugupit tayo ng foam mga paps. Actually, meron na akong ginupit na ito. Tapos, ipapasok natin siya. Bubutasan natin itong foam mga paps dito sa gitna. So, ayan. After nun, nabutasan na natin siya mga paps. Ayan po. Susuksok natin siya rito. Pasok natin siya. Make sure natin mga paps na nakapasok siya ng buo. Ayan. Make sure na buo yung mic na nasa loob. Ayan. Ito na siya mga paps. Ayan. Nakabit na natin. So after natin siya makabit mga paps, kunin natin ang ating rubber gloves. Gumupit na ako mga paps. Tapos ipapasok natin siya rito. Ayan, make sure nyo lang na nakabanat siya mga paps. Ayan. Tapos, iikot natin. After natin maikot mga paps, kuha tayo ng tape. Ayan, gugupit tayo ng mga tape mga paps. Tapos, i-roll lang natin siya para migpit siya. Ayan, after natin maigpitan, tape natin siya mga paps. Ayan. So, ito na siya mga paps. Ayan. After natin siya malagyan ng rubber gloves, kunin na natin to. Ito mga paps. Papasok na natin siya.
So yan mga paps, ito na po ang ating mic. So bago natin ikabit to mga paps, gusto ko muna panoorin nyo kung ano naging problema ko, bakit ko ako gumawa ng ganitong DIY. Kumbaga ginawa ko ng paraan para mabukasan ng boss na yung sobrang kalat, parang static eh. So ito yung video mga paps. Check natin ang pag-visit po natin. Hello, check mic test 1 2. Hello, sound check mic test 1 2, sound check. Yan, o diba wala kayo naintindihan masyado, parang gralgal. Dahil nasubukan ko na siyang gumawa ng mga ibang klaseng paraan. So kinapitan ko rin ng upong, ano. So ito mga paps, gumawa ulit ako ng bagong paraan para tingnan natin kung magiging okay yung boss natin mga paps. So kakabit ko na siya rin sa aking helmet mga paps. So dito ko lang siya ilalagay banda sa bandang ilalim ng baba natin mga paps. Kabit ko lang mga paps. So dahil kailangan natin siya i-test mga paps, hindi ko muna siya ipapasok sa loob ng helmet. So ang ginawa ko na lang muna mga paps ay ni-roll ko lang siya konti. Yan, tapos isasabit ko na lang siya muna rito or dito sa loob. Saan? Ikot lang muna natin mga paps. So yun mga paps, nakakabit na natin. So tara, testing na natin. Let's go. So yun mga paps, itatry na natin ang ating DIY mic at papakinggan natin kung okay na ba yung ating boses mga paps, kung hindi na ba siya garalgal or hindi na ba siya kagaya nung nasa unang video natin mga paps, diba? So itatry natin siya kung hindi na siya sabog mga paps, at kung malino na ba ang ating boses at ang ating pananalita. So testing na natin mga paps. Okay, sound check mic test 1 2 3. Sound check mic test 1 2 3. So balik tayo mga paps, dun tayo sa kabila kasi para hindi traffic. Alright. So sana ito mga paps ay makatulong sa mga kapwa kong motovlogger na namomroblema kasi 'di ba ang sakit talaga ng mic natin eh. Yun nga yung pagiging nag-static, garalgal, minsan parang ano yung wind noise ba mga paps, sobrang lakas. So ito mga paps, itong ginawa kong DIY mic, sana makatulong po sa inyo to. At sana maging inspirasyon to para sa mga kapwa kong motovlogger, yung mga paraan para mapaganda lang ang ating mga pananalita, boses. Diba? Masarap kasi pag ganyan naiintindihan ka ng mga nanonood, diba mga paps? So mga paps, kung nagustuhan nyo tong aking DIY mic ay sana paki-like and share, at kung bago ka pa lang sa aking channel, sana wag mo kalimutang i-subscribe ang aking channel mga paps, at paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa natin vlogs, at sana makatulong ng malaki sa inyo to. At maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Ako nga pala si Bongski Motovlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po kayo.